Hawak na ng Indonesian authorities ang dismissed mayor ng Bambantarlac na si Alice Bo. Minamadali na ng ating gobyerno ang proseso para mapauwi siya sa Pilipinas. Yan ang dambuhalang balitang inalam ni Emil Sumangil. Pasado hating gabi kanina, oras sa Pilipinas, naaresto sa isang hotel sa Tanjarang City sa Indonesia, si Alice Goh, kinumpirma ng Bureau of Immigration na hawak na ng Indonesian Police ang dating alkalde ng Bamban Tarlac. Iprinisinta ni PNP Spokesperson Jean Fajardo ang mga larawan ni Go habang nakadetain sa Jatanras Mabes Polri. Nakipag-meeting po mismo yung ating GPNP, yung ating SILG ay uh, nakikipag-meeting na rin po sa ambasador para pag-usapan po kung paano po yung magiging uh, paglipat po ng uh, custody po ni Alice Guo sa Pilipina uh, na government. Bago ang pag-aresto na kunan sa CCTV, ang sinakyang electric car ni Go sa isang airport sa Indonesia. Ayon sa isang source, imbes na pribadong sasakyan, gumamit ng riding app si Go kasama ang isang Chinese national na boss ng Lucky South 99 para raw makaiwas sa mga otoridad. Sa briefing ng NBI, natanong ang tila pagbabago ng itsura ni Go. Mas maiksi na kasi ang buhok niya. At tingin ang ahensya. Yun, yun nga, uh, para maitago ang kanyang identity. Ah, uh, ng nang lumabas, uh, nakita na uh, yung na, na share ang Indonesian police na talagang maiksin ang buhok niya, nagpaputol ng buhok to conceal her identity. Sa ngayon, naipaalam na raw sa pamilya ni Go ang pagkakahuli sa kanya. Pagdating sa bansa ito turn over si Go sa Senado dahil doon siya mayroong existing arrest warrant. Ang pagkakaaresto kay Go nangyari dalawang linggo matapos maunang madakip ang kapatid niyang si Sheila Go at kasamang si Cassandra Leong sa Batam, Indonesia. August 19 ang isiwalat ni Senadora Riza Ontiveros na nitong Hulyo pinaniniwala ang umalis ng bansa ang grupo ni Alice Go para takasan ang patong-patong na reklamo kaugnay sa Pogo at sa kwestyonabling pagtakbo niya noong eleksyon 2022. Noong May 7 at 22, naitala ang bukod-tanging pagharap ni Alice Go sa pagdinig ng Senado. Pero sa sunod na Senate hearing noong June 26, hindi na siya nagpakita matapos maglabas ng excuse letter. Para sa GMA Integrated News, ako si Emil Sumangil at yan ang dambukalang balitang Dapat? Alam mo!